One. Okay, magandang araw po o gabi o kung saan man kayo, day or night, we're with you dito sa unang linggo ng Mayo ng taon 2020 para sa mga issues itong linggong ito. At I'll give you an outline kung ano ang pag-usapan natin aside from itong late breakers kasi may late breakers dito eh. Yung warning ni may warning si Solgen Calida na nagbibigay ng babala na sa National Telecommunications Commission laban doon sa pag-i-issue ng provisional authority sa ABS-CBN. At maganda po ito dahil itong ABS-CBN should have been taken over should be taken over immediately upon the expiration of its franchise, no? Which I think is any day now, kaya nga lumabas itong si Calida tungkol dito. At of course, I lament this Cayetano, yung kanyang pagpapakita ng kanyang pagkabalimbing na biglang sinasabi niya, mamimiss niya ang ABS-CBN kung wala yung ABS-CBN. It doesn't have to change anything. ABS-CBN can run, but maybe government can assign it to somebody to just take over and oversee. Hello. Yes. Yes, di pa pala tayo naka-live. So, ulitin ulit natin. Pwede ulitin natin ulit. Meron pala ako hindi napindot. So, ulitin natin ulit, sir. Sorry, sir. Yeah, no problem. Okay. Okay, mga kabansa all over the world and of course those who are here in the Philippines, magandang araw, umaga, gabi, hapon, wherever you are. This is Mentong Laurel with Paglinawan dito sa ating Maestro online edition sa Global Talk News Radio. Airing for the 11th year dito sa ating social media ngayon in the period or the era of the lockdown for COVID-19. Kaado, yung bati muna dito sa unang linggo ng Mayo 2020. Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Depende nga naman kung saan kayo naroon. Ito po yung likod Ado Paglinawan ng Maestro. At as always, si Mentong Dalawang oras po ng unfinished revolution. That's right. And of course, thank God it's Sunday. And it's exactly Sunday, at dalawang oras po tayo ngayon. And we have not been able to do yung daily programs natin dahil marami ding sabay-sabay na kailangan gawin tulad ng pagsusulat at ng mga information. So we took naman itong
araw na to ay natuloy na po tayo. I'll give you an idea of what we'll be discussing aside from the late-breaking news and our reactions and analysis. But what we have lined up, una-una yung sagot natin doon sa malaking disinformation project ng Philippine Daily Inquirer at nitong mga amboys, nitong mga anti-Chinaist, Chinaist, anti-Chinaist, bagong term na sinusubukan natin gamitin to describe them. So late breaking, and then we will discuss yung Iisang Dagat video na distorted ng Philippine Daily Inquirer, but our friends si Mauro Samonte and Rod Kapunan wrote very beautiful and biting but beautiful essays dito sa Manila Standard at sa Manila Times, no? Sa kanilang mga column. After that, we'll talk about the PhilHealth 3% premium na gustong singilin ni Secretary Duque. Mabuti naman mula sa cabinet ni Presidente Duterte, meron nang bumatikos dito. Dahil ito ay napag-usapan namin ng anak namin sa Japan, sa Yokohama po siya at nagtuturo ng English sa mga Japanese children, students. And of course, lockdown din sila ngayon doon sa Yokohama, pati yung kanyang girlfriend sa Hokkaido Island. But kagabi, galit na galit sa kanyang Viber at Viber messages sa amin na hindi niya babayaran ito dahil sa kanyang salary level doon, aabot po ng higit 30,000 isang taon and wala naman siya dito, hindi naman siya magiging beneficiary. So may katwiran naman, and it seems that this is a very huge issue sa mga OFW ngayon. Ano? At salamat tinawag ang pansin natin ni Ka Joshua to take a look and talk about this issue too. So Iisang Dagat, the music video, itong PhilHealth OFW Premium na dapat talaga tigilan na, and then the POGO. Mabuti ngayon naglabas na ng data itong si Andrea Domingo ng PAGCOR, at malinaw po kung anong mawawala sa Pilipinas dito sa paghahadlang ng ilang elemento dito sa POGO sa Pilipinas. And then of course yung Taiwan OFW anti-Duterte domestic or caregiver na pinapadeport ng gobyerno natin back to the Philippines at tinututulan ng Taiwanese government at nagkaroon ng kaunting sigalot dahil nga medyo pinahagingan ni spokesperson Harry Roque na ito ay hindi naman bahagi. Itong Taiwan ay bahagi lang ng China, part of China lang. And China may do something about it. So that's 3 points, 4 points, no? And then 5 yung mga NPA attacks in the COVID distribution operations. I think this has to be denounced, and I think this nation should really expose this predatory, opportunistic, parasitic tactics of Joma Sison and his minions. Si Kada, of course, also wanted to discuss yung 10 questions issued by Chinese media. And mamaya, maganda po yung mga tanong na yan. Dahil napakaraming mga disinformation mula sa Republicans sa Amerika, sa Estados Unidos, at yung kanilang mga kaalyadong mga bansa tulad ng Australia. Pag-uusapan po natin yan. And then yung Lawfare, siya papaliwanag ni Kaado. Give us a teaser dito sa 10 questions and then sa Lawfare because that will come in the second hour pa. Kaado. Correct. Medyo dito kasi sa issue ng Lawfare, alam po ninyo, if I may give you an advance definition, ito pong Lawfare ay
this is not really a matter of the rule of law, no? In fact, it is a distortion of the law in order to gain some propaganda or public relations advantage over an enemy, no? Ito po ang isa sa mga bagong taktika ng mga Western countries para i-leverage o para makuha nila ang kanilang gusto without necessarily going into any legal processes. So, ang isa pong form ng lawfare, kung matatandaan ninyo, ay yung pagdulog ng Amerika at ang kanyang shoeshine boy si Noynoy Aquino sa Permanent Court of Arbitration. Wala po namang nakuha ang Pilipinas dyan. Wala naman po enforcement potential yan. Pero naloloko, palagay ko, Mentong, 70% ng Pilipinas naloko niyang Permanent Court of Arbitration na yan eh. At naniniwala, ultimo yung sorbitero, na meron tayong miski na isang pasong pag-aari niya sa South China Sea. So yan po ang lawfare, no? Paggamit ng batas, paggamit ng laws, but for the purpose of warfare, hindi for the purpose of justice, of judicial correctness, no? But political correctness, in fact, to the disadvantage of the other side. Yung pong pangalawa ay dahil po nagsisimula na ang Amerika, mga Amerikano, wala na po kasing makikitang pagkakakitaan, gusto po yata yung 1 trilyong utang nila sa China ma-forgive na, ma-write off na. So gumagawa sila ng paraan para tsokehin ng China, no? At ipahiya, hoping na magsesettle ang China dyan, no? At pero ang hindi na naiintindihan dahil ini-insist nila na maging transparent ang China, ay mas marami pong tanong ang mundo ukol sa involvement ng Amerikano. Hindi po Hindi po China ang hinahabol ng mga scientists. Hindi po China ang hinahabol ng mga journalist, lalo na sa Amerika. Ang hinahabol po ng mga journalist at mga scientifico, mga sa medical community, ay ang Estados Unidos. So yun po, by way of a background, ang ating didiscuss mamaya. Yung lawfare, to put it simply, yung paggagawa ng giyera sa paggamit ng batas. No? And yung nakita natin sa Permanent Court of Arbitration ay isang exercise in hindi warfare, kundi lawfare, war using the law. Okay, so you have an inkling already of the maybe almost 8 topics na pag-usapan natin, including the breaking news. So, Kaado, what do you think? How is this going to be implemented? This order of Solgen Calida, babala niya sa pag-issue ng posibilidad na mag-issue ang National Telecommunications Commission ng Provisional Authority to ABS-CBN. Have you heard anything about this? Mentong, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. In fact, naglabas ako ng Facebook post na pagka by May 5, ay napapanood ko pa ang ABS-CBN. Diniretso ko na sa Facebook page ko. Sinabi ko na pagka May 5, napapanood ko pa ang ABS-CBN, ibig sabihin kami to, may isang malaking bayag na umurong. And didiretsuhin ko pa. Yan ay bayag ni Duterte. Dahil illegal na yan eh. Bakit niya pababayaan yung mga aso niya na katulad ni Cayetano? At kung sino pa mga nasuhulan dyan. Ang laki ng kinita ni Cayetano sa ABS-CBN coverage ng Southeast Asian Games. Huwag na nga tayo magbulahan.
Ha? Hindi ito political. This is not a political issue. This is neither an issue of business. This is an issue of the right of the Filipino citizen who owns the airwaves. That's right. So, Well, make sure na kung sino ang gagamit niyan ay mag-ooperate having a correct franchise. Eh mag-i-expire na yan sa May 4. Oh. So pagka May 5, nandiyan pa yan. My God, palagay ko ako iniisip ko dyan, napakalaking pera ng kasuhulan dyan. Yan ang iniisip ko dyan kami ito. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Bilyon ang naging suhulan dyan. Ako, you know where I stand in the political spectrum. Pero pagdating sa mga ganyan, hindi tayo dapat nagpapalusot miskin ng detalya. Tama si Calida. I support the Solicitor General and whoever takes advantage of this small issue for their own benefit, financial, economic, political, legal, or whatever, should be shot in Plaza Miranda. Yun lang akin dyan. Ang nais ko lang idagdag dyan yung paalala sa lahat dito sa record ng mga Lopez na may mga aari nitong ABS-CBN at yung kasaysayan ng ABS-CBN. Kung paano ito ay minana nitong mga Lopezes, itong mga properties ng ABS-CBN mula sa Amerikano, at kung paano ginamit ito ng Lopez family para sa interest nila, para sa politika nila, para sa pang-aabuso nila, at isa sa mga dahilan kung bakit hindi umuunlad ang bansang Pilipinas ay yung mga ginawa nila una-una sa economic way or financial base nila ng Meralco na sobrang sigil for the past 50-60 years dito sa atin. At hindi tayo makapag-industrialize ng husto tulad ng ibang mga bansa sa ASEAN at sa Asia. Pangunahin yan. Pangalawa, yung continuing dumbing down, pambobobo sa publiko, sa kanilang klaseng programming, sa kanilang 95% entertainment na kababawan, at yung kanilang disinformation, pangatlo yan, yung deliberate disinformation. Kaya walang nakakaintindi, o sa 70% siguro ng populasyon, walang nakakaintindi kung anong tamang mga impormasyon dyan sa South China Sea issue, dyan sa ating foreign relations, dyan sa independent foreign policy, dyan sa mga pagsasamantala ng US-backed oligarchs, tulad ng mga Ayalas, yung mga Panglinan, yung mga Rason, yung mga economists na nagbigay ng maling direksyon sa ating ekonomiya, taliwas doon sa kabaliktaran ng ginagawa ng ibang bansa at ginagawa ni Presidente Marcos noon na economic development ng bansa, food self-sufficiency. Kung maalala ng ibang mga naka-aware na nung panahon na yon, yung Masagana 99 na pinataas ang produksyon ng bigas, yung mga industrial development projects, that would take half the show today, an hour to explain all the projects sa copper smelting, aluminum smelting, yung industrial estates, and so on. Yan ang dahilan kung bakit yung ABS-CBN at not very many people would understand how it has been misused to the great detriment of our people. So, I don't know ng strategy ni Calida dito sa pagpapatigil. If I were to do it myself, Kaado, I would have, of course, invoked the end of the franchise, but have a government takeover. Give it to the broadcast center natin, national media production, and so on. What do you think, Ado? That can be taken over tomorrow, and nothing will change. Salaries remain the same. Habang ito ay ipoproseso, and then maybe 6 months, 1 year, 2 years later, when things stabilize, negotiations
end ng mga control ng Lopez, and new management comes in. Well, i-blackout lang nila. Kung walang alternative pa, May 5, wala nang blackout lang nila from the air until a legal, transparent, and correct process is able to designate kung sino mag-occupy ng channel na yan. Okay, so that's the other approach. And wala namang disrupt sa information flow. Wala! Nandiyan ang Ang dami-dami nga natin channel dito eh. TV4, ang dami nga, and lalakas naman yung mga yan. Sobra na eh. So we must assure the public that any transition is not a problem for the information flow, to make sure the public knows. In fact, maybe it will be more reliable because there will be no intervention of the self-interest of the Lopez corporate. Kasama yan sa strategy ng mga dilawan na maging bobo ang Pilipino. Can you imagine kung ang panuntunan natin ay ang matalino si Vice Ganda at si Boy Abunda? Napakabobo natin. Napakabobo na natin. At puro bakla naman yung mga tao dyan eh. Tigilan na natin itong masquerade na ito. Pero ang issue dyan, regardless of the programming, regardless of the history, by May 5, wala nang legal basis for the continuance of ABS-CBN. Diyan na lang tayo sa issue na yan. Diyan na lang tayo sa issue na yan. Kaya Cayetano, you go to hell. You have no business being in public service, you idiot. Tapos yung NTC na yan, how can NTC be over the president? And how can the president be over the rule of law? Yan ang issue dyan. Wag na natin paikot-ikutin pa. Maraming rason kung bakit wala sila dapat sa ere. Pero the most basic reason, ABC lang. The simplest reason is they have no more rights. No more franchise. Period. Tapos ang boxing. I think malinaw naman ang direksyon ni Presidente Duterte with the announcement of Soljan Calida dito sa ngayong breaking news. So I think we can rest assured that this is going to be implemented. Okay, Kado, let's move on to the controversial Iisang Dagat na deliberately misinterpret ng Philippine Daily Inquirer. At hindi ko na handa yung mga images nung column ni Mauro sa Monte at ni Rod Kapunan, pero malagandang reaksyon ng mga publiko dito sa mga columns na to. At itutuloy ni Mauro sa Monte in the next columns pa niya. Dahil nag-produce din itong mga amboys at mga dilawan ng sariling video nila na sabi ng ating kasama na si Steven Pabalinas, basura ang production at mukhang ginawa pa sa Estados Unidos. So halata that their biases are towards the American perspective dito. Now, yung isang key issue dyan, Kaado, dito sa ginawa ng Philippine Daily Inquirer, doon sa kanilang inulat at inilabas na mga Facebook and YouTube versions, pinapalabas nila ang dislikes, umabot ng 150,000 at yung likes 2,000 lang. But sabi nga ni Mauro Samonte, given what we know about social media, na napakadali manipulahin, mukhang yun naman talaga ang nangyari. And my proof that this is so is the post I have been circulating about the Iisang Dagat. I don't know, I think we can show our image there, So nilabas ko, makita mo ba sa screen mo, Kaado, yung Iisang Dagat is correct. Sabi ko, at nilagay ko ang aking photo diyan para paninindigan ko ito and mag-invite ako ng debate diyan, And sabi ko nga, itong Iisang Dagat, libong taon na po,
kung ilang siglo na yan na ganyan po ang turing ng mga Asians, lalo na ng ASEAN and China, dyan sa China Sea and South China Sea. Maalala mo, Kado, malagi natin pinapaliwanag na 1,000 taong nakaraan na po si Raja Kiling ng Kingdom of Butuan ay bumiyahe na po sa China para sa trade mission sa China. Ganyan din po sa 1417 si Sultan Paduka Batara ng Kingdom of Sulu, ng Sulu Sultanate, ay bumiyahe din. Upon the invitation, bumiyahe naman si Tsenghe o yung representative niya about 5 or 6 years before lumarga naglayag si Sultan of Sulu with 300 sa entourage niya. Pati yung pangalawang asawa niya, 2 anak, and so malaya po ang pag-uugnayan ng Pilipino, Malay, Indonesian, and so on over the centuries and millenniums. Now, ang isang ehemplo, ang isang kahulugan po ng Iisang Dagat, of course, which is not the message of the music video, pero binaluktot nga ng Inquirer. Pero ako pinik up ko na mula doon na yung Iisang Dagat, ang isang ehemplo o template nito ay yung nagkaroon ng 60-40 deal ang China at ang Pilipinas sa oil and gas dito sa Reed Bank. Yan ang ibig sabihin, yan ang sharing. So sasabihin ng iba, bakit kine-claim ng China? Bakit kine-claim ng Pilipinas? Bakit kine-claim ng Vietnam? Bakit kine-claim ng Malaysia, Brunei at Indonesia yung iba't ibang bahagi? Tapos sasabihin ng iba, hindi, iisin ng Pilipinas yan. May iisi ding claim ang Vietnam dyan, may iisi claim din ng Malaysia. Yan ang hindi pinapaliwanag ng Inquirer. So ano ang itinutulak nitong Inquirer at nila Carpio? Magkahidwaan ang mga magkakapit bansa, kalapit bansa dito sa ASEAN at China. Yan ang nakatagong agenda po nila Carpio. At kaming musmus pa, may gatas pa sa labi, na nagmamalaki, nagmamadunong, kung ano-anong pinagsasabi, teritoryo natin yan. Obvious, di ba? Na hindi nila alam ang katotohanan dyan. Napakasimple. Kung nabasa lang nila yung ICC, International Criminal Court response sa nuisance case ni Del Rosario at ni Carpio Morales na criminal charge against Xi Jinping daw sa pagsisira ng mga reef sa China, South China Sea. Ano sabi ng ICC? Hindi yan teritoryo, kaya hindi namin issue yan. Hindi nyo teritoryo yan sa Pilipinas. Kaya hindi pwedeng dalhin sa amin yan. Ibang issue yan. Kung EEC, pwedeng pag-usapan yan. Pero yung EEC, hindi sa inyo lang. This is going to be shared. Certain aspects. Paano magiging exclusive? 5-6 yata nagkiklaim yan. So, precisely. Iisang dagat yan, hindi lamang sa Pilipinas at sa China. Iisang dagat yan, doon sa lahat ng nagkiklaim. Right. Ngayon, ang pinakamalakas na nagkiklaim wants to make something out of it. At doon sa nasimulan, nagsisimula siya sa Vietnam. Ayaw naman ng Vietnam mag-cooperate. Di ba? Pilipinas gusto. Pilipinas gusto. Di na, makikinabang tayo sa isang dagat. Nung sila nagpapatakbo, yung Vietnam, nakukumbinsi na nun gusto na ng Vietnam nun trilateral pero ngayon, mukhang inaapakan ng Amerikano yung paa ng Vietnam. Iba na ang kanyang kagustuhan. Pahinog siya. Ngayon, yung mga nagsasabi dyan na atin yan, bobo kayo. Simple lang. 3 taon na namin binubugbog ang argumento rito. Ako'y sawon-sawanan dyan. Wala kayo ni isang baton dulig na pinanghahawakan dyan. All the exploitation of anything in the South China Sea will always be by mutual agreement between the parties who are making a project. Wala na ano dyan. 5-6 Paano naman ninyo pag-anuhin?
O tapos, yun ang gugulo, yung Amerikano. Hindi isa to sa anim. Bakit? Ang layo nila, mga kabansa. They are more than 10,000 miles away. Sila pa ang gustong maghari dyan. Samantalang nasa tuktok lang na, nasa bandang tenga lang ng Palawan natin yan. At nasa bandang paalang ng China yan, sa Hainan. Bakit sila nakikialam? Anong pakialam nila rito? Huwag sila makikialam dito. Hindi tayo nakikialam sa mga kalukuhan nila ng Europe. Hindi tayo nakikialam sa European affairs. Wala tayong pakialam dyan. Kung anong pag-sharean yun dyan, kung anong pag-awayan yun dyan, kung anong pagkasunduan yun dyan, kung kakabuti ng mga taong nasa inyong bansa, bakit hindi? Bakit kami rito? Pagdating dito sa South China Sea, pinakikialaman ninyo. Yan ang problema. Wala kayong ginagawa, kundi sabi nga ni Presidente Duterte, nyaw-nyaw kayo ng nyaw-nyaw. Wala kayong langis. Kami meron, 60%. Alam mo, Kado, talagang masama ang intensyon nitong sila Carpio, sila Del Rosario. Hindi makita pa. Hanap buhay nila yan eh. Papatayin sila ng Amerikano pag hindi sila nag-deliver. Napanood mo ba yung Mission Impossible? Sa Mission Impossible, pag tumanggap ka ng pera o probetsyo sa mga Amerikano, tapos hindi mo sinunod yung mission mo, papatayin ka. Siyempre, kung ikaw naman nakikinabang, nakakabili ka ng kotse, milyon ang kinikita mo, mataba ang bulsa mo, bakit ka naman magrereklamo? Pag sinabi ng Amerikano sa'yo, utot, hindi uutot ka. Pag sinabi ng Amerikano sa'yo, huwag munang umutot, hindi ka muna uutot. Gano'n lang naman. Kado, ang pinakamasama sa ginagawa nila, hinahadlangan nila ang kaunlaran ng Pilipino. Ang pangalawa, ang mas grabe pa ay yung peligro na itulak tayo gamit itong mga misunderstanding na ito sa gera na walang mapapala at walang kapana-panalo ang Pilipino sa ganyang pangyayari. Yan ang pinakamasamang nakatagong intensyon nila para lang sa sariling interest po nila. Now, itong pinapalabas ng Inquirer na yung mga negatives 150,000, 2,000 lang yung positive. Alam po ninyo, ang totoo makikita dito sa post ko. Na sinasabi nung ibang mga nagkokontra sa post natin about Iisang Dagat, na tingnan mo lang kung gaano karami ang laban sa iyo. Sabi ko, tingnan mo nga yung likes natin versus the dislikes. At nandiyan po sa image natin sa kaliwa, if you're sa kanan, if you're facing your screen, ang likes po ay 461, ang frown or dislike ay 287, ang laughing is 169, at yung crying ay 15. Sabihin natin kung magkasama yung laughing at yung crying at saka yung frowning, lamang pa rin yan. Pero mga 60-40 lang. Ganyang kaliit ang agwat. Alam naman natin itong mga anti-Chinaists, ito'y napaka-agresibo, napaka-dakdak, at yung silent majority, mga ilan-ilan lang ang ika nga sa English will take the trouble to debate, kasi sa kanila given na yan, and then karamihan, napakarami dyan, hindi na po magre-react dahil they understand what is the reality, and what is really good. Parang si Presidente Duterte, malinaw kay Presidente Duterte na gusto ng mabuti yan sa bayan, ginagawa niya. Ganyan din ang attitude ng silent majority. Pero yung iba, ina-advise ako, wag mo na patulan yung mga yan, Sabi ko, importante po ma-expose dahil if you follow all their arguments, talagang puro walang laman, puro mali ang akala, ang alam, at nagmamadulong lang, nagmamayabang na sila ay patriotiko, pero hindi po nila nakikita yung napakasamang intensyon, at posibilidad kung ito ay magpatuloy, at mahadlangan. At mamaya papaliwanag natin doon sa issue ng POGO,
na malaking damage na ang nangyayari dito sa mga paghahadlang, pananabotahe na ginagawa ng ilang mga politiko at ng mga gonggong na naloloko ng ABS-CBN at mainstream media tulad ng Inquirer, Kado. Nakikita dito sa post ko, na sinasabi ng ibang mga nagkokontra sa post natin about na ginagawa ng ilang mga politiko. Mukha yung delay pumapasok sa ating stream, no? Okay, so ayan po doon sa issue ng Iisang Dagat. Si Kamauro susundan po ng isang column diyan at kanyang babatikusin yung ginawa naman ng mga amboys, no, na video naman na pang-kontra daw dito sa Iisang Dagat. Well, the more this becomes controversial, the more we have the opportunity to explain and the more the truth will come out. Okay, and let me just greet some of our taga-subaybay. Ika nga, good evening sabi ni Felipe Cruz, and then si Cecil, si Alex Itable, Reden Cabello, si Cecil Reyes, tapos nag-scroll down muna, tingnan natin si Amy Javier. Hello po mga faves kong mga maestro watching from Paris, France. And then there's Ernesto Tan. Bakit biglaan naman ang pagtaas ng premium ng Philhealth? Yan ay dapat tutulan po natin. Of course, ang idadahilan po ni Secretary Duque dahil doon sa laki ng gastos diyan po sa COVID-19. Iyon ay ayusin muna. At hindi na papanahon na pag-usapan yan o even to bring it up or even to take it seriously right now. So I think we must... Ako. Yeah, Mentong, ako natutuwa na lumabas yung issue na yan. Dahil yung sa PhilHealth na yan. Kasi kasabay ng pagkatanggal ng PhilHealth memorandum na yan, palagay ko dapat tanggalin na talaga si Duque. Mukhang hindi nag-iisip ng tama. May problema yung mama, hindi tamang isip eh. At saka napapahiya na si Presidente masyado. Maaaring na malaki kinontribute ng magkapatid na yan. Pati yung kapatid niya na nasa sa Philippine Coconut Authority. Pero talaga naman, alam mo kami itong ang kondisyon ng ating mga district at provincial hospitals, ng ating mga municipal hospitals is despicable. Meron akong isang kaibigan na yung anak niya ay magluluwal na sana ng una niyang apo. Alam mo ba, ang ginawa sa Baylan, sa Capiz, sa Baylan Hospital, yung bata tinanggalan ng incubator at saka ng oxygen. Nagre-recover na yung bata. Lumalaban na yung bata. 2 oras lamang tinanggalan ng oxygen at saka yung ilaw, yung heat, no? Yung init. Wala. Nag-reverse na yung kondisyon ng bata at namatay within 24 hours. Kasi, in-examine nila, wala naman sa chart, ang doctor's order, na tanggalin yung kanyang life-sustaining connections. Isang gagang nursing assistant, basta tinanggal lang. Ayun, namatay yung bata. So, yung katarantaduhan ni Duque, yung incompetence ni Duque, lahat yan. Wala siyang ginagawa dyan, kundi yung mga patabain yung mga pharmaceuticals. Eto, napag-isip ko tuloy na, alam mo, everybody is celebrating local autonomy. Ang isa sa pinakawalang yang naging resulta ng devolution ay itong nangyari sa health system natin. Ang nangyari sa mga provincial, district, and municipal
Yung district at provincial napunta na sa governor. Yung municipal napunta na sa mayor. Paano kung walang masyadong economic sustainability ang mga local governments na yan? Anong una magsasuffer? Siyempre, unahin nilang bawasan ang mga budget yan, yung mga ospital na yan. Hindi naman nila naiintindihan. Hindi naman araw-araw nagkaka-COVID-19 tayo. Kaya despicable. Kung sino man ang papalit, kay Duque, tignan ninyo mabuti ang kondisyon ng mga taga-probinsya, kaya mga taga-probinsya nagpupunta ng syudad, namamatay na sila sa mga provincial district at municipal hospitals. Wala, my God, alam mo ba Mentong, 24 hours na, wala pang findings yung x-ray. 24 hours na, hindi pa nakukunan ng laboratory sample yung pasyente. Diyos, tinuno ko. I'm telling you, ngayon ko lang talaga na up close, nagkaroon ng experience dito. And ako, guguluhin ko talaga si Duque sa pagkamatay ng baby na ito. Okay. Every life me is sacred because pro-life ako, Mentong. Kaya, nako, Duque will never hear the end of me because of the death of this baby. Pambira. Okay. Sabi ko I'll make this a personal advocacy. Okay, so we are in a situation where we find this secretary, of course, a bad judgment. This is so out of place right now. And personal po ang aking karanasan yan dahil kagabi, mahabang diskusyon namin by internet ng aking anak with my wife, with the mother. And we finally agreed with him na it doesn't seem reasonable talaga. Although we would like to follow the law and the government, but this is one case we really have to oppose. The other problem, of course, is yung mga budget natin para sa health, especially with this multi-billion costs of the healthcare for the COVID-19 cases. But that is another issue we must tackle. Yeah, may sasabihin ka. Mentong, maraming naglo-Lone Ranger kasi. Kita mo, that is a major policy decision affecting 110 million people. Now, dumaan ba sa IATF yan? Hindi na naman. No? Naglabas na naman siya ng isang Lone Ranger policy. Tonto talaga eh. Ang isa pang tonto dyan, yan si Belio. Aba, inanakawan pa ng plataforma si Bongo. Humihingi ng 25 bilyon para for 3 months daw, bigyan ng ayuda yung mga uuwi ng probinsya. Tanong ko, after the 25 billion is exhausted and the 3 months ayuda is finished, parang binigyan mo lang ng round trip ticket yung tao, babalik uli sa syudad. Ang bobo talaga eh. Alam mo, nagpapasalamat ako dito sa COVID-19. Dito natin nakikita na ang dami pala nating mga membro ng kabinete, na hindi ko pagkakatiwalaan. Hindi ko pagkakatiwalaan na maging sibuy ko. O utusan sa bahay dahil napaka-irresponsable. Tatanga-tanga. Kaya yung dalawa, bahala na si Duque at saka si Belio kung sino sa kanilang Lone Ranger at kung sino sa kanilang tonto. Pero dapat yung dalawang yan matanggal na. Okay, I'll give you some feedback from our watchers from all over the world. Si Samuel, you are the one giving the light of truth. Si Alex Ita, maraming controversial issue ang PhilHealth, lalo na sa mga probinsya. Mukhang nakadanas na rin ata itong si Ginoong Alex. Si Medi Balucas, good PM po. Mentong Kada, mabuhay po kayo watching from Japan, and my son is in Japan, so baka magkakilala kayo sa
Scroll up nga, Josh, I can't read the other thing. Anyway, busy pa ata si Ion. Si Felipe Cruz, nabasa na natin ang bati niya, and higher pa. Okay, Cecil Reyes, galit yung taong kumakain ng malagnaw. Malagnaw ba o malagnaw na lugaw? Reden Sebelio po, o Cabello, hi, sabi niya. And move po natin ito. So that's the status, and I hope Philhealth backtracks from this so that President Bago pala Duterte... tayo umalis kami ito sa Philhealth, papaalala ko lang sa mga tao na it was Risa Hontiveros who fleeced Philhealth and where he took his propaganda for his senatorial campaign. Pangalawa, kung siya'y nandyan, nagbigay siya ng bonus sa mga opisyalis at saka mga empleyado at the expense of the people, ng mga beneficiaries, no? Kaya pagka PhilHealth scandal, PhilHealth scam, ang pangalan na dapat ninyong tandaan ay Risa Hontiveros. Kita mo, si Duque. Bakit nagre-raise ng pansel si Duque? Inuubos na ni Risa Hontiveros bago pa man dumating si Duterte. Ilang mga feedback dito sa discussion, si Fred Lumba, what is important is that makinabang ang bansa at mga Pinoy sa development and utilization of natural resources, whether in a bilateral agreement or not. This is better than nothing at all, and certainly better than conflict and war. After all, wala namang kakayahang technologically speaking ang Pilipinas to explore and develop the oil and energy potentials in the West Philippine Sea. From my son-in-law, Don Yamson, magandang gabi po, sabi niya. From Johnny Ferreras, mabuhay po kayo. Ganon din po ang programa ninyo, more power. This is from another account natin, and then we will look at the others later on. So, Kaado, we can now move on, and this is another example, of our economic projects with China na maraming nagprotesta, nag-aadlang sa media, pero ang totoo po dito sa issue ng POGO, si Saida nanonood, mata ni Kaado parang kay Garfield. What do you say? You wink your eye, twinkle twinkle your eyes. Okay, and so meron dito si Francisco Manula na wala, I'll read it later. So ito pong POGO workers, of course, maraming controversy, may prostitution galing dyan daw, may money laundering which was never proved in the Senate hearing, that money laundering, and all that Senator Gordon was protesting about were all legally transacted, properly processed through the Bureau of Customs, through the AMLA, through the central bank, and so on. So wala pa talagang solid, except yung mga prostitution. Merong, I think, 2-3 cases that we have read about, reported, representing several dozens people, pero ito ay tungkol sa 31,000 Filipino employees of POGOs, POGO operations in the Philippines. Sabi ngayon, lumabas na ang ulat ni Andrea Domingo ng PAGCOR na mga 31,000 ang Filipino workers, 1/3 to 1/4 or 1/4 to 1/3 of POGO employees are Filipinos. So isa sa 4 hanggang sa 1/3 is 1 out of 3, ay Pilipinong nagtatrabaho dyan. Totaling 31,000. Dadami pa yan, Mentong. Dadami pa yan. Kasi hindi ba sila John Simon nagtatayo ng Chinese Mandarin school? Para... Sila dating mayor ng Quezon City, John Simon, inulat sa amin ni Kaado, sa kwentuhan namin na umubuo sila with some Chinese and of course Filipino counterparts na magturo ng Mandarin enough for POGO operation para dumami ang Pilipino na pwede na umupo doon sa inuupuan ng mga marunong mag-Mandarin, siyempre, na mga Chinese. Dumadami na.
Ang problema, dahil sa panlalait ng ilan, merong umaalis na POGO operations. Now, my position there is, while it is an opportunity to help our people earn money and so on, and help the government earn right now 6 billion a year, but that is projected to go to 50 billion pesos a year, no? Gamitin yan. And siyempre, pwedeng tigilan yan anytime. Kasi ang Chinese government itself does not promote it. Ayaw nga nila yan. Kasi meron talagang nungulusot na pera dyan galing sa China, yung money laundering. That does not really hurt us, but of course we don't encourage that and we don't like that. But it's an opportunity for 31,000 Filipinos to have jobs and maybe double, triple that to 100,000 over the next few years. So that is the situation. And I think we have some images we prepared dito sa issue ng POGO. Unang-una, dahil dito sa COVID-19, bumagsak na ang condominium development business ng 15%. Mawala pa yung POGO, siguro 50% ang bagsak ng ating condominium development business and real estate development business. Ayan po, Manila's condominium prices to fall 15% this year given the COVID-19 crisis. Pero lalong babagsak po yan pag mag-pull out ang ilang mga POGO operations. And I think meron tayong isang image na may nagpo-pull out na. Do we have that? So let me see. Mukhang ito, I have this here pero baka hindi ko nagawa po sa prepared this. Ayun, may yung isang news item from Inquirer. Ginamit na natin yung kalaban ng mga ni Duterte, para to establish the fact that this is a real report. 1/4 of registered POGO workers are Filipinos. So ayun ay ulat ng PAGCOR. Now in front of me, I don't know, I'll just show this in the camera. Racism versus Chinese workers prompt some POGO firms to leave PH or Philippines. Ito po. Kita ba? Do I have it right? At least you can see the headline. So may dalawa na daw, o kung ilan ito, 2 to 3 Philippine offshore gaming operators or POGOs have packed up their operations here to relocate abroad. Pwedeng pumunta ng Thailand o iba pa, amid alleged racism towards Chinese workers, according to PAGCOR Corporation chairperson Andrea Domingo. So, okay lang naman sa atin mawala yan. Pero doon sa mga naghahanap buhay dyan na 31,000 today, is that okay? Wala bang konsiderasyon itong mga anti-China-ist, na isipin yung kapwa nila? Ang dami pong ganyang arroganteng magsalita na, walang kwenta yan. We don't need it. It's not worth it. Isa po ganyan, yung kaibigan ko na kinamumuhian ko ngayon, si Tambuat ko, Hari Tambuat ko, na dating manager namin sa GNN. Ang yabang na, hindi natin kailangan. Kasi mana ka ng malaki. At tandaan mo, sabi ko, Tambuat ko ka. Sino rin? Hindi naman natin iniisip ang interest ng China. Ang interest ng mga nakakapit dyan sa mga trabaho nila. 31,000 po yan. Anong ibibigay mo, Hari Tampuat ko, dyan sa mga yan? Meron ka bang maipapakain sa kanila? Well, anyway, that is Huwag ka na magtaka kami ito. Yan yung mga puting unggoy dito sa Pilipinas. That's right. No. Yung mga amboys yan eh. Hindi mawawala yan eh. Bihira naman yung katulad ko na miski ang pamilya ko nasa US independent thinker, di ba? Yung mga yan Jesus Maria Joseph. Mga graduates ng Stanford University, mga nag-Harvard pa, it will take 2 or 3 generations bago mahugasan. Ang importante ngayon, hindi na yung ating personal preferences, kundi paano natin pakakanin ang 110 million na mga kababayan natin at paano natin sila paularin para kanilang pang-araw-araw na panggastos at bukod dito,
Ang gamit nila sa bubong, sa itaas ng ulo nila. Pagkain sa kanilang bibig. At edukasyon. Ayan. Yan ang mga pag-usapan natin. Saan nyo kukunin niya? Kay Noynoy Aquino? Kay Del Rosario? Kay Carpio? Carpio. Okay. May nabasa ako, isa sa mga nagsusubaybay po ngayon, si Susie Ilo. Si Susie Ilo is a singer, two-man band siya with her husband, and ngayon yung daughter nila. Remember, the daughter sang in our Sunday program, kung maalala mo, Kaado. And she used to sing in Guangzhou, no? Yeah, Susie. So these are some of the people who have earned a living in China. So let me see, si Susie Ilo, more power po, sir, sabi niya. Si Avin Acuña Gulo, good evening, Sir Herman and Kaado. Edwin Dumlao, good PM, mga maestro. Kanina AM ko pa hinihintay ang broadcast nyo. Mabuhay po, madaming propaganda against China. Fred Lumba, nabasa na po natin. And can you scroll down, Josh? Anyway, sige, pagka ready ka na, just scroll down and so we can say hello to the others. Okay, Kaado, that's the POGO situation, and I hope our public can help support President Duterte's approval of this operation, because this is for our fellow Filipino workers, at hindi po para sa akin, hindi naman ako nagsusugal, hindi po para sa iyo, Kaado, hindi ka rin nagsusugal, but it is not for Filipinos na wala naman tayong gambling except sweepstake at yung but this is for Filipinos who need the work, and the government that can potentially earn in a year or two 50 billion pesos from taxes on this POGO. Ngayon lang inaayos nung panahon ni Noynoy, nandyan na yung POGO na yan. Pero wala pang 1 bilyon. Ang koleksyon taon-taon, walang 1 bilyon. O saan napupunta yung nasa tabi niya, di ba? Mentong, walang 100 milyon. Walang 100 milyon lang. Samantala ngayon, bilyon. Kaya itong mga dilawan talaga, bulag sila doon sa mga nangyari sa nakaraan. Dito lang sila nagngangaw-ngaw. Okay, tuloy natin. You have anything more on the OFW? We have the OFW issue again doon sa Taiwan, Kaado. Let me just read this name. Ayun. If you can show the image, Josh, Taiwan nixes Philippine bid to deport OFW over nasty anti-Duterte remarks. Now, hindi lang po ito anti-Duterte na mga komentaryo. Ito pong OFW na to sa Taiwan na caregiver, nagme-maintain ng 4 o 5 accounts. So talagang propagandista. Talagang kasama sa systematic anti-Duterte propaganda campaign. Mukhang ito ay kasama doon sa isang frente ng CPP at ni Joma, yung migrante. So these are of course to be proven, pero mukhang yung facts malinaw na from our Philippine Labor Attaché in Taiwan, si Fidel Macauyag, nag-release ng statement accusing Elanel Ergot Ordidor of cyber libel, saying that her posts against Duterte intended to cause hatred amid the COVID-19 pandemic. Marami pong ganyan, but ito po isang citizen ng Pilipinas na sinisiraan ng gobyerno niya sa panahon pa ng krisis, at hindi lang po inosenteng komentarista na individual, kundi may 4 or 5 accounts. So mukhang troll talaga. Kamentong, I will take a different track dyan, Yeah. Wala naman problema actually dyan Kaya lang, as usual, bobo. Bobo yung head ng Meko dyan. Ayun. Kilala mo ba yung head ng Meko dyan? Yung pinaka, ang katumbas niya, ambassador to Taiwan. Katumbas. Hindi naman pwede sabihin ambassador dahil hindi naman country ang Taiwan Provincial lang yan ng
ng China. Ngayon, si Lito Banayo, Yes. politiko, publicist. Si Lito Banayo, kasama sa lahat. Zero diplomatic experience. Kami itong simple ang solusyon sa problema niyan. At pati yung labor attaché na yan, medyo bakit naman kailangan sunugin mo pa yung bahay para sa isang daga lamang na gusto mong patalsikin? Napakadali kami itong para patalsikin yung hayop na yan. Hindi kailangan ng permiso ng Taiwanese government. Kansilahin lamang ang passport. Tapos ang boxing. So yan, but you brought up the issue of Lito Banayo. Umangal pa si Lito Banayo in public, at kino-contradict si Harry Roque na spokesperson ng Malacanang. Bakit kailangan mo pa? Hindi lang bobo. Alam mo ba sweldo ng MECO representative natin doon kung magkano? Mga 5 milyon natin taon, mga 5 milyon isang taon. Chicken! Chicken! Nagbo-broker pa yan ang mga Taiwanese businessman dito. Siyempre. Yan. Si Lito Banayo, kasama din sa administrasyon ni Noynoy. Karoon ng kontrobersya din doon. Ano ba yung hawak niya noon? Parang tourism PTA yata, Philippine Tourism Authority. Philippine Tourism Authority. Naalala ko, kita ko sa kanya. Kung minsan nagtatampo rin ako kay Duterte. 4 na taon sa isang bobo, earning, lagay mo na ng mga 10 million a year. May mga allowances pa kasi yan Libre mga living expenses yan That's right. And unang nagkaroon ng kalokohan yan si Lito Banayo. Remember yung travel ban to Taiwan? Wala naman ang problema ang Taiwan sa COVID wala siyang ginawa. Para bang yung ambassador natin sa US, yung si Babes Romualdez, sumusweldo lang, wala namang, miski tanggalin mo, miski wala nang ambassador sa US, okay na rin Kasi ang nagpapatakbo naman ng US natin si Teddy Boy Locsin na rin itong Meco, ganyan din. Alam mo ba Mentong, ang pinaltan niyang si Lito Banayo kung sino? Isa sa pinakamagaling na special trade representative natin, si Antonio Basilio na nakasama ko sa Washington, D.C. Isa sa pinakamatalino na trade counselor natin na na-promote pa to the rank of ambassador, special trade representative. Tapos ipapalit mo daga, ipapalit mo nagpayaman lang sa National Food Authority. Yan, may controversy dyan. Grabe! Goodness, my goodness. Sabi, alam mo, yan ang problema kung minsan din Kaya isama na natin yan. Pag-uwi nitong lukang-lukang naninira kay Duterte, kung maaari lang, Mr. President, isabay mo na si Lito Banayo. Paglinisin mo na lang ng sapatos mo dyan sa Malacanang. Shoeshine boy. Magaling yan. Magaling. Garantisado magaling yan, Mr. President. Pero shoeshine boy lang. Itong si Banayo may kasalanan sa gobyerno at yan ang basehan ng pagsisisanti sa kanya at palitan siya. Kinontradict niya ang official spokesman ng gobyerno. Hindi pwedeng gawin yan ng isang kinatawan ng gobyerno rin doon sa kabilang bansa. So he created a scandal para sumipsip sa otoridad sa Taiwan. Yan din ang prinsipyo ko, Mentong. When I object to Muslim ambassadors in Muslim countries, wala tayo talaga representation
kung i-assign natin sa mga Muslim countries ay Muslim ambassador din, they will become, kung baka halimbawa Saudi Arabia, nag-assign ka dyan ng Muslim ambassador, by the time he gets there, he is no longer your ambassador. He is already an employee of Saudi Arabia. Ganyan yan. So, Mga appointment ng ambassador tulad ni Babes Romualdez sa Estados Unidos, PR man, bayad ng US Embassy dito sa Pilipinas, nag-PR ayun pa pa. isa. Tapos i-appoint ng ambassador doon, di siya utusan doon ng Amerikano, di ba? Ito si Banayo, tuta ng Taiwanese. Diyos Mariosep. Change subject. Okay. Well, tama ka, dapat yung caregiver, kung ayaw i-deport, cancelahin ng passport. Problema ng Taiwan government yan. Okay. Oo. Wala siyang travel document. Bahala siya sa buhay niya. Okay, finally, sa domestic developments and news, of course, Kaado, isang paborito natin ito, yung pag-expose ng masamang intensyon ng CPP, NPA at mga bataan ni Joma at si Joma mismo na protektado ng mga puti diyan sa Netherlands, at kaalyado ng Amerika itong Netherlands na nasa NATO, isang leading country sa North Atlantic Treaty Organization. So paano masasabi na ito ay patriotiko at progresibong liderato itong si Joma. But itong attack ng NPA dito sa Aurora, habang ang mga sundalo ay tumutulong doon sa distribution ng COVID-19 aid, and 2 sundalo ang napatay at 3 sugatan noong Abril 21, around 2 weeks ago, and this is our first chance to discuss it again sa ating online edition. Now, ito po ang I think nakikita natin na pagsasamantalahan ng nila Joma itong krisis. Now, this is not really going to go well for them kasi maalala po natin yung hook na maraming sumusuporta noon, tinambangan ang asawa ni Presidente Quezon. And that really became a Waterloo for them, propaganda-wise. And this is what is happening dito sa NPA. So I know you, in our last discussion, Kaado, you really lambasted them again here. Meron ka bang bagong developments dito? Bagong updates? Well, according to Brigadier General Arevalo, wala nang peace talks. Okay. Hindi lang yung ceasefire ang sinatabi, pati yung peace talks na. And rightfully so, kasi binola lang naman ni Secretary Bello si Presidente Duterte nung papasko na bigyan ng one more chance itong mga communist terrorist groups. Alam mo naman si Presidente, if you ask him at the right time, Pasko and all that stuff, pinagbigyan on one condition, na ang talks gawin dito sa Pilipinas. Hindi ma-achieve ni Bello yun unang-una, no? At pangalawa, nagkakaroon pa ng lakas every time na magkakaroon ng peace talks. Itong mga demonyong ito uses the relative relaxation of military operations against them. Katulad ngayon, nag-distribute ng COVID-19 na mga ayuda sa mga taong bayan, ang ating kasundaluhan. Dahil sila lang naman ang pwedeng pumasok doon sa mga liblib na lugar. Tapos, babanatan pa nila. Talagang hindi na pwede talagang kausapin yung mga yan. Wala naman talagang ginagawa yung mga yan kung hindi pagurin ang pasensya ng Pilipino. At katulad doon, after Cory, Ramos, si Erap lang ang medyo pumitik dyan ng konti. Si Gloria Macapagal-Arroyo, dating komunista rin yan. Tapos si Noynoy Aquino, anak ng komunista yan.
Oh, anak ng founder ng New People's Army yan. Si Ninoy Aquino. What do you expect from these people? Oh, para sirain ang ating bayan at ngayon, i-deny ang ating mga kababayan ng ayuda in this time of crisis? Ba, teka muna, sabi nga ni General Arevalo, dahil nagre-reklamo daw ang NPA, masyado na sila nalalagasan sa hanay nila. Kasi sabi ni General Arevalo, what do you expect us to do when we are distributing relief goods? Hindi mag-provide ng security sa mga tao namin? Sira pala ulo nyo. Kado, idadagdag ko lang ito dahil tiyempo po pumasok ang comment ni Roy Bandiola at sabi niya kaya galit si Kiko dahil gusto niya mawalan ng source of funds ang bansa tungkol sa POGO. So meron kang makikitang silent coordination itong mga CPP, NPA at si Joma at itong mga politiko ng oposisyon. Gustong wasakin ang ekonomiya para sila naman ang makapasok. Ganyan din ang intensyon nitong CPP-NPA. So this is an unholy, even if it is an unspoken alliance. Nagtutulungan yan without having to talk to each other. Signaling na lang, sige, manggulo kayo, manggugulo din kami. Baka sakali, bumagsak si Duterte. Tayo naman ang maupo. Parang kaya nilang ayusin pagka nakasak niya. That's not going to happen. In my dreams, actually, naawa ako dyan kay Sharon eh. Dahil dyan kay Kiko, nagkaroon sila ng anak na Frankenstein. Yung si Frankie. Oo. Na ang utak, imbis na yung talent ni Shawi ang makuha, yung kabubuhan. Alam niyo ba mga kababayan na ito si Kiko, pre-promote ninyo from konsihal ng Quezon City to Senator of the Philippines dahil pinakasalan lang niya si Shawi. Napaka-bobo ninyo, mga bobo mutante kayo. Kung ganyan lamang ang hugot nyo, wag na lang. Wag na lang. Grabe talaga. Okay, ito po. Ito, Kado, si Lina Hilado, good PM po. Sir, iba po talaga ang insights nyo ni Kado. Miss ko na kayo sa radyo. Mabuhay po si Lina Hilado. And then si Oscar Paul Valle. God bless you. Mula kay Rodora, sumama po dito sa ating diskusyon. Si Steven Pabalinas, kasama natin ngayon dito sa diskusyon. Si Juliet Camaro. Matagal na po nating hindi nakikita itong kaibigan natin. And si Irving Auto Hub. Mabuhay kayo. Kayo ay mga tunay na Republic defenders. Yes, Republic. Yeah? Of the people, by the people, and for the people. Kahit na yung POGO, we are arguing in support of President Duterte here because it is for at least 31,000 Filipino workers. Hindi lang po yun. Yung extension pa na mga multiplier effect ng economic activity na to. Taxi drivers, dagdag na kita, mga cooks, mga restaurant waiters, and so on. So, ganyan po ang economics. Hindi yung simplistically nila na ibabagsak ang isang proyekto dahil lang dito, doon. It's more complex than that. So let me see who else is here. Samuel, nabasa na po natin. Then sa other side, mamaya ilalabas po ni Diyos. Okay. So NPA attack. So those are the first hour items natin, Kaado, all developments dito sa ating bansa and related to our situation here. We'll move on to the international front. What we have now consumed the 1 hour time, more than 1 hour. So that's right, we still have around 45 minutes or 50 minutes, Kado. So let's just go first to North Korea. Paalala lang natin sa ating mga kabansa that in our previous episode, nagbigay po tayo ng alerto na malakas ang disinformation laban sa North Korea. Partly because ito ay isang panlihis na naman sa atensyon ng mga problema sa loob ng Estados Unidos at sa Europa. And yun, pinag-usapan na namatay na,
and so on and so forth, at pinulot yung impormasyon mula sa isang very little known website, news website na tinatag ng isang North Korean defector. So alam natin na may mga laman na, ano, na bomba yung mga news na yan. At naglabas tayo ng sa ating interpretasyon, nagbigay tayo ng babala na huwag basta tanggapin ang mga balitang yan. And we went to that site also and researched it, investigated it, at natuklasan natin na nagbago na din ang storya noon. Ano, na hindi naman daw namatay pero nagre-recover. Lumalabas po ngayon, and nandiyan na po sa screens po siguro ninyo, yung paglitaw ngayon ni Kim Jong Un. Kim Jong Un resurfaces, state media says after weeks of health rumors. Hindi lang po state media ng Korea naglabas nito because ito lang napili natin sa maraming balita, including Western media, at may video ng kanyang ribbon cutting. So this is actual. Kaya din yung South Korean news all this time has never claimed that he has died. Sila nga ang nagbibigay ng advice na wag basta to jump to conclusion tungkol dito. Ganyan din po ang Chinese media. At si Trump mismo ay nagsabi, alam niya ang katotohanan at hindi po wala pong sakit si Kim Jong Un. So this is a lesson sa ating publiko dito na yung Western media po manipulado po yan. Depende sa intention nila. In this time and period, ito po maraming nilalabas na panlihis sa atensyon ng global audience itong sa mga problema ng Estados Unidos at ni President Trump at Republicans. At sa isang analysis nga, ang Democrat naman dapat tumutunggali kay Trump pero tahimik sila basta anti-China kasi anti-China din yung Democrats. Ano? So natutuwa lang sila na si Trump ay bumabagsak po sa surveys ngayon. And so yung Democrats Mentong, hindi naman gano'ng anti-China yun. Anti-Trump sila. Anti-Trump naman talaga sila. At kung wag lang sila magkamali. Ako'y nalulungkot na nahaluan ng US politics, Mentong. Itong diskusyon sa COVID-19, no? Yeah. Dahil napaka-unfair naman, lalo na sa mga frontliners na nilalahat nila kanilang, niaalay nila kanilang servisyo, nilalahat nila kanilang buhay in a very dangerous environment. Pero pinupoliticize naman dito mga dilawan dito sa atin at mga pulahan. At doon naman sa Amerika, ay naiipit sa politika ng Democrats at saka Republicans. Dahil nga, yung issue na yan ng racism, no? Racism. Racism, Ang problema dyan, Mentong, medyo sumusobra na ito mga to. Ang Amerika talaga naghahanap ng mitsa na even during the COVID-19 ay magkaroon ng gulo. No? Humahanap sila ng mitsa sa mismo China, sa Korea. No? Pati Germany, nakikialam na. Ako, lalo marinig ko yung kalukuhan na nangyayari sa Germany ngayon. Hindi ako naniniwala. Fake news yan bukas lang sabihin ng China, palayasin na yung Volkswagen dito sa atin. Tingnan ko lang kung hindi lalong bumagsak yung ekonomiya ng Germany. Diba? Hindi basta-basta. Hindi ganyan kasimple ang mga development. No? Ang formulation ng foreign policy, hindi basta-basta ganyan. At dito sa Amerika, nakikita natin na dahil according to the surveys, pag inatake ni Trump ang China, tataas ang rating niya, banat siya ng banat. Tapos ngayon, siya mismo, pero mo, presidente ng Amerika engaging in fake news. That's Grabe. right.
Grabe talaga. Grabe masyado. Hindi naman bago yan eh. Di ba si Presidente Bush Jr., 2001, 2002, weapons of mass destruction, hinahunting nila at sabi nila meron si Saddam Hussein para lang maging dahilan at maatake nilang Iraq. Pag nung nakapasok na sila, wala silang ma-produce na weapons of mass destruction. But the American media and the American politicians are used to lying, even to their own people. Ano? Ito nga ang sitwasyon dyan. Ngayon, meron na social media. Kaya booking na sila. Ito ang mga tanong. Ito ang mga tanong ng Amerikano mismo. Na kinalam ng People's Daily. Ang People's Daily ang pinakamalaking newspaper group sa China. No? And it's the official newspaper of the Central Committee on the Communist Party of the Philippines. Kaya nga tinawag na People's Daily. Meron silang 10 tanong. Una, tinatanong nila, freeze ng US ang avian influenza virus modification experiment nila. Pero, last year, 2019, they restarted it. So, anong update dyan? Kung hindi, some experts believe that the modification may have increased the risk of human-to-human transmission. So, yun. Pangalawa, ano ba talaga katotohanan? Teka, papatayin ko lang yung cellphone ko. Nag-alarm Excuse me. Excuse me lang po. Anyway, while si Kaando inaayos yung kanyang sitwasyon, ayun, he's back anyway. So tuloy mo, Kaando. Okay. Ano ang katotohanan dito sa pagsasara ng United States Army Medical Research Institute of Infectious Diseases na based in Fort Detrick, Maryland, na nag-resume nga uli ng operations matapos ito ipasara noong July 2019. Ano ba nangyayari sa Amerika noong panahon na yon, yung kalagitnaan ng panahon 2019? Nakatanggap sila ng statistics na maagang nagsimula ang influenza season po sa Amerika. Setyembre nagsisimula. Pero last year, biglang bumulusok ang statistics sa early as July 2019. Yan. Yan po yung eksaktong buwan na pinasara nila itong Fort Detrick, Maryland Biological Research Headquarters. No? Last year, nag-scenario building din ng Amerika. No? From January to August 2019, ang US Department of Health and Human Services nagpatakbo ng senaryo na ang tawag nila ay Crimson Contagion. Sinimulate nila ang isang fictional outbreak involving a group of tourists visiting China. Can you imagine that? Now, ito ba ay senaryo? Kasi noong October, nagpunta ang more than 300 na sportsmen sa Wuhan, China. Amerikano po yung mga yan. So yan, tinuloy pa nila yan mga kabansa. Pangapat, nagbibigay na ang US intelligence officials ng warning kay Trump as early as last November. Bakit ini-ignore ni Trump ang warning na yan? Bakit ini-ignore niya? According to the Washington Post, in more than 2 months from January to February 2020, Trump had received intensive warnings from the U.S. intelligence agencies about coronavirus.
Bakit nung March 13 lang siya nagdeklara ng national emergency? Hinintay niya ang WHO na mag-declare ng pandemic. Samantalang even before that, ini-inform na si Trump ng national intelligence community ng Amerika. Panlima, itong na-report ng Japanese Asahi Television na nagsimula sa Amerika sa figure na 14,000 ang nagkaroon ng flu epidemic. Yung pala, more than 24,000 to 62,000 ang naging statistics later on na nakalam natin from the Centers for Disease Control. At kinumpirma ni Robert Redfield noong March 11 sa isang hearing mismo sa Congress, no? Nung ini-interview siya ni Congressman Ruda, ay inamin niya na nag-post-mortem analysis ang Centers for Disease Control ng Amerika at napatunayan nila na some of those who were reported as ordinary influenza deaths were actually due to COVID-19. Panganin, kailan ba talaga unang lumabas ang novel coronavirus sa US? Nagkakaroon ng ebidensya rito na even on February 6, merong mga death, may mga death certificates na coronavirus ang kinamatay. Dito sa Santa Clara County of California na nireport sa Los Angeles. Ang pinagbabasihan dito ng People's Daily, lumabas ito kamentong sa People's Daily, pero pinagbabasihan niya ay mga dyaryo na nagre-report sa Amerika. For instance, number 7, nag-report ng Wall Street Journal noong March 16 ng first human testing ng Moderna experimental vaccine against the COVID-19 ay nagsimula coronavirus vaccine. Sa madalit sabi, suspecha ko dito sa COVID-19 ito eh. Ginawa talaga ng Amerika ito para later on magbenta ng bakuna eh. Although I don't include that in my personal survey doon sa ginagawa kong libro, dahil conspiracy theory yan. Pero feeling ko ganun eh. Pangatlo, ano nangyari sa mga biglang-biglang nagtayo ang US na napakaraming biological laboratories all over the world? At dito, question pa ng Russian expert in the field of internal affairs, foreign affairs and national defense na si Grigory Tropimchuk. Ano ba talagang ginagawa sa mga foreign outside the US na mga American biological laboratories na yan? Na na-monitor ng Sputnik News Agency. Pang-siyam, bakit dinadownplay ni Trump ang pandemic habang itong na-report sa Washington Post? US Senate Intelligence Committee Chairman Richard Burr at ang kanyang asawa ay nagbenta ng up to $1.7 million in 33 different stocks in just 1 week before bumagsak ang merkado. Why did these officials at the committee act so quickly? Di inside trading yan. At panghuli, bakit ayaw payagan ni Trump? Ingat na ingat siya na magsalita ang mga US scientific experts. Ayaw niyang pagsalitain. He is doing all the talking. Yan ang problema. Including Anthony Fauci. At ang idadagdag ko rito, dahil nagre-reklama sila
na medyo huli raw ang pagka-inform ng China around the world, ay nakalimutan nila na 15 years ago, may speech si George Bush Jr. na itinatayo nga itong institute para sa pandemic. 15 years ago, the US had the most advanced and the longest notification that the pandemic na sa history ng buong mundo occurs every 100 years. And it seems that 2019 to 2020 is the 100th year at which a pandemic of this extent, no? Yan ang yan ang mga dapat explain. Ngayon, nagtitreten sila, nagdadali nila sa husgado, sa korte, ang mga issues na ito. Aba, sabi nga ng mga abogado, teka muna, mag-check yan, sabi ng mga abogado, magkakaroon ng backfire yan. Magbabackfire sa mga mukha natin yan. Kaya takot na takot din sila dahil I know that this time, China will not take this sitting down anymore. Masyado ng kalukuhan eh. Even nung magsimula pa si Pompeo, si Secretary of State Pompeo na tawagin niyang Wuhan virus at si Trump na tinatawag niyang Chinese virus siya, pumapalag na ang mga Chino. At tama naman, dahil sobra na eh. Alam naman natin ang agenda ng China, ng Amerika. Yung utang nila sa China ay mabura. Talagang mga sweetik. Sweetik yung mga Amerikano. So kami ito. Sweetik talaga doon sa interpretasyon ng mga gera World War I, World War II. Laging pinapalabas Amerikanong nagpanalo. Kabaliktaran po, laging huli pumasok sa gera. Pagka yung kalaban pwede nang tumiklop, malapit ng tumiklop, papasok. Tulad ng Second World War din. Second World War. Pagkalyamado na. Pagkalyamado na. Diyan sa European theater, sa Second World War, 20 milyon Soviet Russian na ang namatay at malapit na papasok na sa Berlin bago pumasok ang Amerikano. And sa Asia, ganyan din po. I think 10 to 20 million Chinese have already died fighting the Japanese. At saka pumasok dito sa Asia yung mga puwersa ulit ni MacArthur at iba pa. So, ganyan po ang laro ng Estados Unidos. Anyway, dito sa issue ng 10 questions, ang lumalabas talaga, mas maraming mga tanong sa Amerika na hindi nila sinasagot hanggang ngayon. Hindi nila sinasagot hanggang ngayon. Kaya binabaliktad po nila at they're questioning China through their propaganda machinery. And yung pinaka-target nila, yung Wuhan Institute of Virology. Ang hindi nila sinasabi at pinapaliwanag sa global audience, ang French at ang Amerika ay kasama doon sa Wuhan Institute of Virology. At tuloy-tuloy may listahan po ng mga bisita ng American and European scientists doon sa Wuhan Institute of Virology. So walang tinatago ang institute ngayon. Ngayon, ang tanong ngayon ng iba, bakit hindi buksan ng Estados Unidos yung Fort Detrick biowarfare? Talaga nangyari doon. Ibaliktad natin, bakit hindi ang Estados Unidos ang magbukas ng laboratory? Kasi yung sa China, maraming magtetestigong mga Western scientists na wala silang nakikitang problema doon, walang leak doon, dahil sila ay regular na iniimbita at may coordination, may joint project sila doon sa Wuhan Institute of Virology. At saka walang biowarfare na dinidevelop doon kasi ang Wuhan laboratory is parang RITM natin dito. That's right. It's really for health purposes. Right. And ang nagbigay si Dr. Fauci ng Amerika, nung kanilang sinara ang ilang mga biowarfare nila doon sa Estados Unidos at other virological institutes, sinara nila
may mga leakage kasi sila doon, no? So nagbigay ng grant ng $3.5 million or some around that amount si Dr. Fauci, na ngayon ay health advisor ng presidente ng Estados Unidos. Noong 2015 ata o 2016, nagbigay ng pondo sa Wuhan Institute of Virology. Alam mo yan siguro, doon sa libro mo siguro, nakalagay na yan. Yes, No? yes. Oo. So, At saka si Fauci. Si oo. Fauci, nandyan na yan 15 years ago. Diyan na tumanda yan eh. Sa Institute of Infectious Diseases and Allergies. So, Kaya ayaw pagsalitain kami ito eh. Baka matanong na medya, madulas eh. Kaya naman si Dr. Fauci nag-arrange ng pondo para sa Wuhan Institute of Virology kasi concerned din sila sa coronavirus. Nung H1N1, that's a coronavirus, no? Yung flu, that's a coronavirus, no? And so on. So, interested ang Amerika din doon sa scientific exploration and investigation of the bat virus na nagiging nag-jump, tumatalon to the human species. So, that was a purely scientific arrangement. Pinupolitika nga nitong Estados Unidos ngayon, which creates a lot of problems. And sabi nga ng Lancet editor, I forget his name right now, no? Na this is a crime against humanity, yung ginagawa ng Estados Unidos, lalo-lalo na nung pag-pull out ni Trump ng pondo na batay sa economy ng bawat bansa, yung kanilang share na pagpupondo sa World Health Organization. So sabi niya, yung pag-pull out ni Trump ng kanyang ng US commitment ay crime against humanity. So yan po ang buong storya diyan. And now this institute, tulad ng Regional Institute for Tropical Medicine, yung RITM natin, ay vital po dito sa ating buong mundo, sa sangkatauhan. Because we will have issues with these viruses for the rest of our lives and for the many generations to come. May mga sci-fi stories nga na ang lahat ng ang buong kasangkatuhan kailangan laging naka-helmet at may sariling oxygen dahil doon sa pollution, dahil doon sa pandemics and so on. And of course, this is just one of the challenges facing mankind, no, na aking sinulat na sa aking column sa Sovereign PH at sa PNA website, Philippine News Agency website. Dahil ngayon nagiging conscious lang tayo dito sa mga problema dahil we have scientific knowledge now. During the Kansas flu or Spanish flu noong 1918, wala pang vaccine. Hindi alam ng mga tao, kala nila bacteria pa itong peste na pumatay ng 50 million people around the world, no, kaado. Yung pala virus. But now we have more scientific understanding. We know it's a virus, and we become alert, and we are worried about our lives. Hindi tulad nung 2018, wala ka naman magagawa. So, bahala na kung sino mamatay, sino mabuhay. But now we're concerned. So, nag-change ng values natin. But the point is, marami pang hinaharap na peligro ang sangkatauhan. And if you understand these perils, these threats, you will understand why the whole world should get together. For example, isang nakaraang linggo lang ata, or past few days, may asteroid na dumaan sa gilid ng Earth, mga 3 million miles away. Yung 3 million miles parang ang layo nun, pero in astronomical terms, yan ay napakalapit na pwedeng manhis at tamaan. Now, kung kayo ay familiar sa mga tama ng asteroid sa mundo natin, yun po ang isang theory sa pag-wipe out ng dinosaurs. Kaado? Kasi pag dito, nag-cover ang mundo ng ashes at the lupa, ang dust and so on, lumamig ang Earth. Nagkaroon ng ice age. Yung actual na makikita pa today. Pero yung may mga natira eh. Sa Mentong may mga natirang dinosaurs. Si Duque, si Belio, at si Lito Banayo. But another example of tama ng asteroid ay yung Tunguska meteor, yung meteor na tumama sa Russia, sa Siberia, na libong kilometers, square kilometers ang na-flatten at nasunog ng mga puno. That was early 1900s. So
we should be pooling the world's resources to prepare for destroying asteroids that may hit the Earth. Ano? Tapos yung mga tsunami, halimbawa, noong 2004 ba yun? Yung Indian Ocean tsunami, na 250,000 people namatay sa Thailand, sa Sri Lanka, sa Indonesia lalo-lalo na. Earthquake na, ang tsunami kumalat sa buong Asia. At daang libong napatay. Mabuti after that, nagkaroon ng network of tsunami warning or tsunami alert systems. So ganyan po tayo dapat ngayon. But China has been telling the world and telling America, let's work together on all these challenges. Pero America, dahil sa sistema nila, dahil sa politika nila, hindi pwedeng mag-cooperate sa rest of the world. Kaya ang kanilang slogan America First. Hindi nila sinasabi yung dagdag and only. So, that's the issue that you propose, no? Yung 10 questions, and let me see if there are reactions that we can read. Can you put it on the screen again, some of these? So, may nakita akong maganda kanina na comment about the prostitution. Sino ba yun? Na prostitution ay problema. What about yung prostitution nung nandito yung mga American bases? Nagre-reklamo ba itong mga to? Makikita natin. Ito ba si Alex Arellano? Prostitution dahil sa POGO? Question mark. Paano naman ang ginawang prostitution ng base militar sa Angeles at Subic? Di ba? These are so simple questions, no? Na itong mga anti-China, hindi naman naiisip na tanungin. Well, mabuti may mga tulad ni Alex na naalala po yung mga yan, no? At nabubulgar yung contradiction nitong mga posisyon ng mga anti-China, anti-POGO politicians, no? And si Wendell Castillo sabi niya, pag-read po Mentong. Very unfair po ang mainstream media regarding China. Kayo lang po ni Kaado palaging nag-defend. The truth lang po, Wendell, no? Kung anong totoo. From Oscar Valle, ang POGO ay panahon pa po ni Pinoy. Ayan po yung milking cow para sa Liberal Party funding. Panahon nila Kiko, walang pumasok sa pamahalaan na pondo. Alam na malaki ang tulong finansyal sa bansa ang POGO, kaya iisa ang mantra ng Liberal Party na isara. From Kabansang Rodora, Taado, POGOs here are not sponsored by China. Gambling is illegal in mainland China. That's why the Chinese gamblers still go to Macau. According to PAGCOR, there are no Chinese-operated POGOs. No? The POGOs here are operated perhaps by Filipino Chinese, of course in collaboration with mainland Chinese. The POGOs here are, the Chinese in the POGOs are mere workers because of the Chinese language, same language catering to Chinese who are gambling online. Panahon pa ni Pinoy ang POGOs, but only 59 now. We're learning slowly also as we go along. Na ang ideal thing talaga sa mga POGO ay POGO hubs. Yeah. Una kasi marami masyadong mga foreigners involved, and we cannot run the business naman kung wala sila because of the language problem. But as we're seeing now, one-fourth to one-third are becoming Filipinos already kasi yung language education nga is already catching up. And eventually, pag merong marunong mag-Mandarin dyan, hindi nakukuha yan ng Chinese. Siguro, Intindihin nyo naman yun. It's a very basic, commonsensical solution. For the meantime, nagbabayad naman ng buwis yung mga yan. Tatanggi ba tayo sa buwis? Ang laki nga. Sabi ko nga kanina, wala pa lang billion ang kinita ni B.S. Aquino dyan. Ngayon, nasa 7 billion. Napakalayo na. Tayo ba'y tatanggi sa grasya? Ang mga tumatanggi lang sa grasya, yung mga mayayaman na. Meron tayong, I think about 25% of our population are still below poverty line. Ano lang gagawin natin sa kanila? Nobody should be left behind. No? At saka Duterte is very good at fundraising.
crowdfunding, tax collection. Kaya nga na-promote si Carl Kendrick Chua, di ba? Batang-bata na ngayon ay head ng NEDA. Dahil yung isang fossil, nag-resign. Si Ernesto Pernia. Irrelevant na kasi. Kasi wala namang naiko-contribute. Ang arte-arte pa. Hindi raw siya. Meron daw, tumututol sa mga... Siyempre may tututol. Because collegial body naman yan. Meron namang free speech dyan sa cabinet. Hindi nyo alam dyan. Yung mga utak ninyo pinipik ni Duterte. Kaya si Duterte wise magdesisyon because he is a very consultative person. Nakikinig siya. Pinagdi-discuss muna niya ang cabinet before making a policy. Kaya kita ninyo, tagos sa taong bayan ang mga pulisiyang ginagawa ng presidente. Yung nga lang may pailan-ilan na medyo naiiwan. Okay. Mabuti itong informasyon galing kay Rodora. Panahon ni Pinoy, POGOs only raised 58 million. Yun lang ang nakolekt po. Until now, it's 7 billion a year. And ang projected kayang makapag-kolekta ng 50 billion. So hindi na kailangan ni Duque yung 3% additional premium sa OFWs natin para sa COVID-19. Yung POGO lang, and you can even amortize yung future earnings ng POGO para dito sa COVID-19. So this is just a project. Yung 3% na yan, barya lang yan. Sabi naman ni Xi Jinping yung kuya natin, yung kuya China natin. Sabi, baka meron kayo kailangan dyan. I am just a phone call away. Of course, I'm trying to trivialize it, no? But you put that in writing. Nagsisimula pa lang ang COVID-19, sumulat na siya kay Duterte. Hindi naman mabayaan ng kuya natin. We will end our discussion later on the economics of recovery, na kailangan na maintindihan ng ating mga kabansa. But before that, sa Lawfare, you want to open that discussion now? Well, bibigyan ko lang ng summary kasi masyado maraming detalya. Sa Lawfare, basically, ang sinasabi mismo ng mga abogadong Amerikano. Amerikano ito, Ang sinasabi, ito lang. I will summarize it in in the opinion of one or two. Babasahin ko, ito, si Jimin Keitner. Former diplomat. Na ngayon ay nasa Alfred and Hannah From Professor of International Law at University of California, Hastings Law in San Francisco, and a former counselor on international law sa State Department. Alam niyo po yung counselor, yung ang rank, one rank lower than ambassador. Kumbaga, yan ang mga colonels, sa diplomatic corps. Ano sabi niya? Magkakaroon ng private class lawsuits, filings against China, nagsimula na. For allegedly, kasi ito ang linya ng Republicans, concealing the initial outbreak of the novel coronavirus, neglect the very basic principle and are not likely to succeed. So ano yan? Ano yung prinsipyo na yan? There is also no realistic possibility for the state of Missouri, who was first to file, to obtain a favorable judgment and force China to pay damages. Okay. Bakit? Ini-explain po nung isa na namang legal luminary, na ito ang kanyang sinasabi.
Ito ang kanya sinasabi. It is easy to imagine that China would refuse to participate in legal proceedings katulad ng pag-iwas ng Pilipinas ng China doon sa Permanent Court of Arbitration. Na-mention pa tayo nito si Robert Williams. But even if China did show up for the court, plaintiffs would still have to prove that the Chinese discharge a biological agent, that it is intentional, and deliberately concealed the act. Kasi yun yung criminal eh. And no civil damages can be made kung hindi yan mapupruweba. Ngayon, itong isa sa mga expert ng Lawfare sa Amerika, ina-admit na niya na suing China over coronavirus won't help. Bakit? Because of sovereign immunity. Yun po ang prinsipyo, mga kabansa. Sovereign immunity that is based on reciprocity. The United States respect the principle of sovereign immunity not as a favor to other countries, but because we Americans, sabi ni Billinger, itong expert ng Lawfare, si John Billinger III. So he cautioned that whatever political temptation allowing lawsuits against China or lifting its immunity in the heat of an election year, the Congress should resist doing because it would be a mistake that the U.S. government is likely to regret later. The U.S. has protested vehemently when other nations have allowed investigations of U.S. governments or its official for controversial military action. Eh, doon pa lang sa, di ba yung nang pumatay na serviceman sa Subic, di ba sa Olongga po? Yeah. Nakakagat na issue na ginawa ng Amerika because the America does not want its citizens to be investigated abroad or tried abroad despite of whatever treaty that is existing. So, ano mangyayari dyan? Magkakaroon lang ng retaliation. And at the time, Mentong, and this is, I think, where your last segment will come in, yung recovery. Yes. Gano'ng kabilis ba recovery ng China? Nagre-recover ng China eh. At gano'ng kabilis magre-recover ng Amerika? Ayan nga. Diyan lang sa puntos na yan, mauuna ang China mag-recover. Tapos, ihahabla mo pa, ididimanda mo pa. Eh kung itsapuera ka at hindi ka tulungan, yung mga tariff increases na pinaplano ni Trump ay baliktarin at sarhan ng China ang mayaman kasi ang Amerika pa. Pero kung palubog na yan, the Chinese, I think, will have a calibrated response. Kasi hindi na maganda na ini-spoil nila yung mga Amerikano na yan, yung mga Europeans na yan. At yan, palagay ko, the ASEAN plus 3. Explain mo yun mamaya, Mentong. Yep. Yung ASEAN plus 3. Japan, South Korea, at China, ASEAN, will constitute the Asian century. At ito dapat sabihin sa mga taong bayan sa Pilipinas. Kasama po tayo dito. At pag tayo best friend ng China, pag tayo best friend ng Japan, at pag tayo best friend ng South Korea, eh bakit tayo sasama doon sa mga talunan when it is the Asian century? Kaya nga pino-forecast na by 2050, the Philippines will be the 16th top economy in the world. Kasama na tayo. Ang mga by that time siguro 250 million ang population natin. Pero hindi magugutom.
May sapat na kakayahan, pinansyal, economic, para tustusan ang pagkain, ang bahay, at ang food, clothing, and shelter at edukasyon for the next generation. So let us prepare this, mga kabansa. Let us prepare this for the incoming generations. Yung mga biases natin, yung mga prejudices natin. Sabi nga ni Mentong, isang tabi na natin. Dahil pa galing na po ang ating economics. Ngayon pa tayo sasama sa mga talunan. Mag-migrate na po kayo sa mga foreign countries na gusto ninyo. Pero kami ni Mentong, we will die here. We will stake it out here sa Republika ng Pilipinas. Okay. Dito sa ending discussion natin on the economics of our recovery, meron lang ako request kay Kajos na Word document on nakalagay doon, I forget the title, pero yung nakalagay doon suggested for bulletin. Tingnan mo kung makikita mo, Kajos. No? But in the meantime, I will discuss it from memory. Yung pinakamahalaga, yung assessment unang-una ng IMF. Noong mga Abril 15, nag-issue ang IMF ng projections sa China's economic recovery. At of course, the first quarter, Enero hanggang Marso o kalagitnaan ng Marso, the Chinese economy was reduced by 6.2%. Instead of positive growth, naging negative. No? Alam naman natin ng dahilan dahil nagsara sila ng maraming mga industriya para sa lockdown. Pero doon sa katapusan ng Marso, nakita na yung dahang-dahang recovery, and nung kalagitnaan ng April, nag-anunsyo I think, hindi, that's too old. That's January pa. April, end of May. Itong May na yun. I'm just directing about opening that document. So ang projection ng IMF, International Monetary Fund, is the recovery of China has started nung late March at ngayon sa April nakikita na at nabubuksan ng mga industriya. And they expect that in 2021, ang growth rate ng China will be up to 9.2%. Kasi yung rebound mula doon sa bagsak, ngayon paakyat na U-shape na pagtaas. Isipin po ninyo, itong nakaraang wala pang COVID-19, 6.2% ang growth ng China last year, 2019. So 2021, they expect over 9%. Now, maaaring mas mababa ng konti, but it will be somewhere there, ang projection ng International Monetary Fund. Let me see. Ito, nandito rin siguro. So if you can scroll it down, I will read some parts that are important for our public to know. Pero anong assessment ngayon sa Estados Unidos? In the first quarter, January to March ng Estados Unidos, 4.2% or somewhere there ang bagsak ng ekonomiya nila. So walang positive growth, may negative growth nga. In other words, nag-shrink ang GDP ng US ng 4.2%. Pero ang importante po, ano ang kanilang expectation sa second quarter? Ibig sabihin, Abril, Hunyo, Hulyo. Ano ang projection para sa US economy? It will go down by up to 30 to 40%. Ang nag-apply na po for unemployment insurance, umaabot na ng 30 million American workers. Bigger than the Great Depression of 1930s. And hindi pa natin alam kung may rebound yung coronavirus in the fall in the US, come fall. Fall is August, September, kaado sa Estados Unidos. Pag nag-rebound yan, lalong babagsak pa. So wala pong maaasahan ng mundo at lalo ng Asia at Pilipinas sa ekonomiya ng Estados Unidos. So I don't see why some people are still rooting for the Americans here. Samantalang iyan, nandiyan na po, Kuya China. China will grow
and their demand for consumer goods may not be bigger than the past. It may be a little smaller, but please remember, for 2 consecutive years sa China International Import Exhibition, nag-anunsyo si Presidente Xi Jinping na ang China ay mag-i-import ng up to $30 billion worth of, am I correct? $30 trillion worth of goods. Dollars, trillions, 30. And 10 to 15 trillions of dollars of services from the rest of the world. In other words, ganyang kalaki po ang middle class ng China, at mamimili sila with their revived economy by 2021 to normal levels. No? So, may mga nagbabalita-balita na maraming industriya daw ng Amerika ang aalis na sa China, ang Japan, and so on. That is absolutely not true. And in our next broadcast, we will show you interviews of American businessmen who say, well, no, 80%, 90% will stay in China because China is a market, and the biggest market for their goods, for their Starbucks coffee, for their GM cars, for their Apple computers, for their iPhones, and so on. China is the biggest market. Walang kakalas po dyan. Magsasalita si Trump ng ganito, ganoon, o si Pompeo, pero iba ang gagawin ng American businessman. Now, ang China, ito po ang pangako na binigkas ni Premier Li Keqiang noong nag-video link ang mga ASEAN plus 3, APT. ASEAN, that means ASEAN plus China, Japan, and South Korea. So nag-meeting po yan by teleconferencing. At ito po ang plano ng China para sa regional recovery. But unang-una, regional COVID-19 fight. China will provide another 100 million face masks and 10 million protective suits and other urgently needed medical supply to ASEAN as grant. Wala pong bayad yan. Inihahanda ng China na yan. China will support ASEAN in setting up a COVID-19 ASEAN Response Fund. Yung para magamit natin para sugpuin itong epidemya na to, sa region na to. Of course, pandemic ang tawag kung buong mundo, pero sa isang bansa, epidemic. China will also support the establishment of an APT reserve of essential medical supplies. So, magbubuo po with Japan and South Korea ang China mamumuno sa paghanda ng essential medical supplies na stock para kung may emergency, kasi kung mag-rebound yan and so on, ganyan na naman, hagilapan na naman ng mask, protective equipment, ventilators, and so on. And then Premier Li suggested the following measures na gagawin dapat. APT country, again, ASEAN plus 3 countries, need to further ease tariff. Ibaba ang mga tariff para mas malaya ang trading natin. Eliminate barriers, boost the flow of trade investment, mas maraming mga, and tourism of course, maraming sinisiraan ang Chinese tourists dito. They are enemies of our nation. Itong mga Pilipino na kung hindi mangmang, masama ang intensyon. Anyway, to keep markets open to each other. So, ibig sabihin, ang China rin magbubukas ng merkado niya para sa mga i-export natin. Because that's how economic recovery will happen. APT countries should open a fast-track lane among themselves to facilitate entry of essential visits in the field of commerce, logistics, production, and technological services. And sabi ni Li Keqiang, APT countries should work towards signing the Regional Comprehensive Economic Partnership para mas tight po ang trading relationship, and take regional economic integration to a higher level. And APT and China should make full use of the $240 billion Chiang Mai Initiative multilateralization currency swap fund to secure the region's balance of payment. In other words, kung magipit ang ating gobyerno, si Presidente Duterte, kasi talagang daang-daang bilyon na dolyares ang lumalabas ngayon. Kung magipit, may 240 billion reserve ang APT, pinamumula ng China, na handang ipang-utang ito na very low, very easy terms kasi tulong nga ito. Now, all this I'm explaining and reporting, very few people know.
But now that I have announced it and reported it to you, please explain it to other people. You know? And if you want more details, just look at the different editorials that we will be issuing. You know? And so 250 billion Chiang Mai Initiative Fund. China also supports ASEAN's recovery with the Beijing-led Asian Infrastructure and Investment Bank. 10 billion fund po ang tinatabi po for COVID recovery facility. Ano? And the Philippines has already expressed interest to negotiate $2 billion economic recovery package from the AIIB. Okay, so that briefing, I think, will prime our audience na President Duterte, China, and the APT, the ASEAN Plus 3, is preparing for our future, for your future, for the country's future. So we must make extra effort that the saboteurs do not succeed in derailing President Duterte's cooperation with China, with other Asian big players like Japan and South Korea and the rest of ASEAN. Yan na po, naghahanda po si Presidente Duterte at Kuya China. Because kung matiklo ang Pilipinas, matiklo ang Thailand, matiklo ang Indonesia, sinong mamroblema? Kuya China. I think that is a good way to end our discussion, Ka-Ado, for this evening. But your reaction first, and we'll read some reactions also from our listeners and viewers. Ka-Ado, please. Well, yan nga sinasabi ko. Kaya nga itong action ni Duque sa PhilHealth, I don't know where that is coming from. No? Kasi meron naman pagkukunan eh. Katatapos nga lang ng meeting. At ang problema sa mga ito, they're just running their own show. So, nakalagay doon sa karatol na, we heal as one. Now, we don't only heal as one country in the Philippines. We heal as one as ASEAN. We heal as one as Asians. Yung mga iba bahala na sila sa buhay nila muna. Dahil pagdating naman sa COVID-19, siyempre, kanya-kanya munang cover. Tapos, nakita mo ba Mentong yung namatay na rabbi? Yung picture na namatay na rabbi sa New York? Hindi ko lang. Ano bang storya doon? Abala ko. Diyos ko, pasahol pa sa EDSA Revolution na nangyaring conglomeration ng mga Hudyo. Nagalit siya. Nagalit ang pulis. Dinisperse yung funeral. So, talagang matitikas ang ulo nito mga ito. Kasi mas importante sa kanila. Ito pala, aking insight itong weekend na ito, no? Lagi natin nakakalimutan mga kabansa dahil masyado tayong Americanized na yung life, liberty at pursuit of happiness ng Amerika ay para tayong mga unggoy na ginagaya natin yan. Ang hindi ninyo naiintindihan mga kabansa, kung kayo'y nag-aral ng constitutional law sa Amerika, and I did that because I was assigned there. As a diplomat, I should know how these people's minds work, no? Yung palang pursuit of happiness, mga kabansa, Mentong, sa Amerika, ay hindi pala yung tunay na kaligayahan ng sambayanan as in humanity. Hindi pala. Ito pala is equals to private property. Ito pala is equating the pursuit of happiness in acquisition of private property, of real estate, of what people can have with their hands. It is not in the being of the person. It is not in the spiritual or a moral upliftment of a nation. It is not in the progress, hindi na bali yung economic, but at least of their well-being, of health. Hindi pala.
Hindi pala yan ang pursuit of happiness ng definition ng Amerika. Private property ka pala. Kaya pala sweetik yung mga yan. Kaya pala ganit yung mga yan. Kaya pala swapang yung mga yan. Oh. Okay. Hindi natin naiintindihan. Sunod tayo na sunod kay Uncle Sam. Hindi natin naiintindihan na ang values pala ng Pilipino ay napakalayo sa values ng Amerikano. At mas malapit sa atin ang values ng Kuya China. Oh, iyan ang ating iisipin. Mga kabansa, na maaaring hindi nga ang China is primarily molded in the Confucian philosophy of harmony and the co-prosperity of people. Hindi ba yan ang Christianity rin in essence as defined? Di ba, mga kabansa? The same. Let us not go by labels. Let us not go by titles. Let us go by the substance of the very values that we think we are adopting. Hindi pala, palpak pala. Gaya tayo ng gaya. Puto maya. Yan ang problema. Okay. Kado, napakarami po nitong comments dito sa different sites natin, ano, and with our time running out, I don't think we can read all of them. At may mga debate pa po, ano. But I'll just read some of them. Susan Rosales, good evening, sabi dito. Si Medi Balucas, mabuti nga lang nandiyan kayo, Mentong Kado, nagpapaliwanag sa side ni PRRD. May mga kababayan pa rin tayo na sobrang bumatikos po, ano. And then the others, marami si James Moreno, James Moreno, at kadibate niya si Harun Musa ba? Let's look at the others. Si Leda Zamora Yamagishi, watching from Tokyo, Japan po siya, no? And then who else? Dito naman sa kabila, si Johnny Ferreras. Mas inuna pa ni Trump ang pamumulitika, magtuturo at mag-akusa sa China na walang batayan. And meron akong nakita dito na nag-comment na turo ng turo sa Wuhan Institute of Virology, pero wala namang bioweapons project doon sa Wuhan Institute of Virology. So what else? Okay, Emmanuel De Leon, yung FAI, Fabunan Antivirus Injection, ayaw pa-lift yung cease and desist order and so on. I think technical issues yan. At maganda naman na tinutulak ng mga kabansahan natin isang Filipino invented remedy, ano? So ang Japan naman tinutulak yung Avigan, ang kanluran naman yung remdesivir or something. Forget how to pronounce it. Anyway, ito, let me see, from Wilma Hilario, good evening, nakakasa na natin yan kanina yan, no? Anyway, so, Kado, it's been 2 hours and more than 2 hours na, 2 hours and going towards 2 hours 15 minutes, ano? Alam ko, kaya mong 6 hours diretso, but we have to cut it at this point and then plan for our next broadcast. Mag-apil lang ako, Mentong. One short appeal. Presidente Duterte, pwede po ba buksan nyo na mga barberia? Dahil nagmumukha na ho akong hermitanyo. Yun lang ho, pakiusap ko as of now. Ako'y nagpapasalamat sa Diyos na si Mentong at ako at ang aming mga kaibigan ay wala namang medyo na nag-positive dahil hindi po matitikas sa aming ulo. Kami po, self-quarantine kami. Tingnan natin, Kado, yung pamangkin ko na may padating na antibody test, no? Para makita kung nagkaroon ka na ba at nag-survive ka. Ano? At kung ikaw maunang magkaroon ng antibodies, Kado, pahingin ng dugo mo, ha? Para meron akong... kung ako naman mauna, kita. Kailangan malakas tayo sa Red Cross niya. Hindi, ninegosyo ko yung dugo ko at kadagdag na hanap buhay para
makapagpatuloy ang broadcasting natin. Wala naman tayong sweldo dito. Okay, Kado, maraming salamat at sa inyong lahat po na kasama namin dito sa pagtutuklas ng katotohanan. Mabuhay po tayong lahat and tuloy po ang ating faith, ika nga, sa science natin at sa bravado po natin to live long and productively. Mabuhay. Jayo! And let's continue our partnership with China and the APT, including South Korea, Japan. This is the Asian century. Let's make it a reality. Mabuhay! Okay, magandang araw po o gabi o kung saan man kayo, day or night, we're with you dito sa unang linggo ng Mayo ng taon 2020 para sa mga issues itong linggong ito. At I'll give you an outline kung ano ang pag-usapan natin aside from itong late breakers kasi may late breakers dito eh. Yung warning ni may warning si Solgen Calida na nagbibigay ng babala na sa National Telecommunications Commission laban doon sa pag-i-issue ng provisional authority sa ABS-CBN. At maganda po ito dahil itong ABS-CBN should have been taken over should be taken over immediately upon the expiration of its franchise, no? Which I think is any day now, kaya nga lumabas itong si Calida tungkol dito. At of course, I lament this Cayetano, yung kanyang pagpapakita ng kanyang pagkabalimbing na biglang sinasabi niya, mamimiss niya ang ABS-CBN kung wala yung ABS-CBN. It doesn't have to change anything. ABS-CBN can run, but maybe government can assign it to somebody to just take over and oversee. Hello. Yes. Yes, di pa pala tayo naka-live. So, ulitin ulit natin. Pwede ulitin natin ulit. Meron pala ako hindi napindot. So, ulitin natin ulit, sir. Sorry, sir. Yeah, no problem. Okay.